Hi everyone! It's me, Divine Nugwidan again. Welcome and welcome back to my YouTube channel. And if you are new here or napadaan ka lang, I make sure to subscribe and click the notification bell para lagi kang updated sa mga susunod kong videos. For today's video naman guys, ay uulitin kong gumawa ng video kasi meron pa rin sa inyo yung hindi niya pa rin na-turn on or hindi niya pa rin na-enable yung comments or yung mga duet stitch sa kanilang TikTok videos. Kasi may nagsasabi sa mga comments ko na sabi nila, ayaw daw ma-turn on or ayaw ma-allow yung comments or naka-restricted mode daw siya. So, ituturo ko siya guys. So, ganito na lang yung gawin ninyo. Bago kayo mag-upload ng inyong TikTok videos, ay i-allow nyo na yung comment, yung duet, yung stitch sa inyong videos. I-allow nyo na siya. Kasi baka nakaset sa inyong settings or sa inyong security or privacy na hindi pwedeng mag-comment yung mga tao or viewers mo. So, i-allow mo na lang siya. Bago ka mag-upload, i-allow mo na yung comment. So, let's begin the tutorial pagkatapos ng intro. So, let's go agad sa ating TikTok application, sa inyong TikTok. And then, mag-upload tayo ng video para ipakita ko sa inyo kung paano ninyo i-allow yung comments and duet, stitch, ganon. Na hindi siya naka-restricted. So, mamimili ako dito ng isang video. Sige, ulitin ko tong i-upload. Ayan. Next natin siya. And wait lang natin kasi nag-upload pa yung video. Sarili ko kasing gawa to sa screen recording, kaya i-upload mo muna siya bago siya ulit ma-upload sa TikTok. Yan. So wait lang natin ng onte. Ayan, so okay na siya na download. So i-next natin agad kasi meron yung sounds niya. So nakakasira yan. At ayan guys, 'di ba mag-upload ka na ng video mo? And dito, nakikita mo yung describe video, hashtag, friends, add link, who can watch this video, allow comments, allow stitch, and more options. Ito guys, yung sinasabi ko sa inyo, yan, save to device. Ito yung sinasabi ko sa inyo guys, na i-allow comments nyo na agad dito sa inyong video. Diba guys, pag i-enable natin, naka-green siya. Pero kapag i-disable natin, ayan, wala siyang kulay. So guys, kung makikita niyo guys, hindi siya naka-allow. So i-enable natin siya. Dito nyo na i-turn on yung comments ninyo, yung duet, yung stitch, yan. Para kapag in-upload nyo itong video na to, ay pwede silang mag-comment, pwede nilang i-duet yung video mo, and pwede din nilang i-stitch na agad yung video mo. And pati itong who can watch this video, ayan, iset nyo din siya guys. Sa akin, naka-everyone. Yung iba, may friends, may only me. Pero sa akin, laging naka-everyone yung videos ko. And naka-enable na lahat yan. So, ganyan lang siya guys kung paano i-turn on yung comments na hindi niyo ma-turn on. Baka kasi sinet nyo sa inyong settings or privacy na naka-disable siya. So, i-enable nyo siya dito bago kayo mag-upload ng video. And itap natin yung more options. Kung gusto nyo naman i-save yung video sa inyong cellphone, automatic na mag-save na yan kung i-enable nyo siya. Ayan guys. Kapag in-enable nyo siya, pagka-upload nyo ng TikTok video ninyo, ay meron na yung nakasave na siya sa inyong cellphone, sa inyong gallery guys ha. Nakasave na siya agad sa inyong gallery kapag save to device. In-enable nyo yung save to device, ay nakasave na yung video ninyo. Pero ayoko siyang i-save, so i-disable ko siya. Unless kung gusto ko siyang kunin or gusto ko siyang i-upload sa other social media. And sa akin, naglalagay ako ng hashtags, yan. And then divine. And ipapost na natin siya. Yan. So, i-check natin mamaya. I-check natin mamaya kung pwede tayong mag-comment, pwede natin siyang i-duet, or pwede natin siyang i-stitch. So, wait lang muna natin siya na mag-upload.
So, ayan guys, na-upload na ang ating new video. Ito siya, and silent natin siya. And guys, trinay ko siyang mag-comment kanina. So, ayan, pwede tayong mag-comment dito sa aking video kasi naka-turn on yung comment niya kanina guys, 'di ba? So, pwede siya. And pwede din siyang ma-duet and ma-stitch. Ayan. Kasi naka-enable siya guys. Ayan, pwedeng ma-save, pwedeng ma-duet, pwedeng ma-stitch. Yan. So, kung gusto ninyong i-off yung privacy settings niya, kung gusto nyong i-disable. Kung ayaw nyong mag-comment sila dito sa video mo, i-disable mo lang. Kung ayaw mong ma-duet yung video na to, i-disable mo lang siya. Kung ayaw mong ma-stitch, i-disable mo lang siya. Ayan siya guys. So, kahit na-upload yung video, pwede mo pa rin siyang i-edit para pwede mo siyang i-disable or pwede mo pa rin siyang i-enable kung hindi man siya naka-enable. So, i-enable natin guys kasi always na naka-enable yung sa akin. So, ganyan lang siya guys. Thank you for watching.